Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, saan man panig kayo ng daigdig naroon. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratilis po. Pag-uusapan natin ngayong umaga, itong article, no, reaction natin dito sa article na lumabas, sa isang balita na lumabas dito sa Diyaryong Inquirer tungkol dito kay Congressman Edsel Lagman, no? Na nagsasabi, ito yung pamagatin, no? Duterte should confront subdue religious oligarchies. O particular, no, ang tinutukoy niya rito na religious oligarchy ay yung relihiyong iglesia ni Kristo, no? Yan ang paglilingkod natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na, pakipindot mo na rin yung notification bell dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan at may pinapanigan. Ang pinapanigan po natin ay mamamayang Pilipino. Kaya ano pang hinihintay mo? Pindot na! Okay, pag-usapan natin, no? Alam nyo, nakakatuwa talaga to si Congressman Edsel Lagman, no? Ang pinupunto niya po rito, no? Total, parang ang pinalalabas niya, total sinasabi mo, Pangulong Duterte, no, na winawakasan mo ang oligarkiya. Idamay mo na rin yung oligarkiya sa simbahan. Alam mo, Edsel Lagman, Congressman Edsel Lagman, kung hindi nyo pa po alam, ito po'y alam na naming matagal na. Siguro ikaw ay Katoliko rin katulad ko, no? Si President Duterte, hindi ko alam, pero Katoliko rin siya. Yung nung pinanganak siya, kasi nagkukwento siya tungkol sa mga pari. Alam mo, matagal na pong binabanatan ng Pangulong Duterte yung simbahang Katoliko, no, na mahilig makialam sa politika ng Pilipinas. Kung ang tinutukoy mo, kasi may tinutukoy siya na relihiyon, particular, hindi niya naman mabanggit, no? Sa tapang ni Edsel Lagman, eh hindi niya po mabanggit kung sino yung relihiyon na tinutukoy niya. Ito kasi yung sinabi niya tungkol dito. Hanggang ngayon kasi naghahanap po sila, no? Hindi nila matanggap na yung mga kapwa niya congressman, 70 sa mga kapwa niya congressman ay boboto against ABS-CBN, no? Siguro hinahanapan nila, no? Hinahanapan hanggang sa kasalukuyan ng mga dilawan kasama tong si Edsel Lagman kung bakit sila natalo. Kung bakit natalo yung ABS-CBN sa botohan dito sa Kongreso, no? At isa sa nakita niyang dahilan ay ibintang dito sa tinatawag nating relihiyon na to. Basahin natin mula sa kanya mismong salita, ah, kung ano yung tinutukoy niya at sino ang tinutukoy niya tong relihiyon na to. Ito ang sinabi ni Edsel Lagman. It is an open secret, no? Ito ay bukas na sekreto. That an influential religious, pansinin natin, ha, yung ano niya, that an, pag an po, tinutukoy niya isang relihiyon, okay? It is an open secret that an influential religious group has pressured not a few members, na may isang religious group na pressure, hindi lang ilang miyembro of the House of Representatives to reject ABS-CBN. Na hindi na pressure yung mga miyembro ng House of Representatives para i-reject ang ABS-CBN's application for franchise renewal because of its perception that the reportage of the network on a particular issue was against its interest. So, ano po yung pinagpapalagay dito ni Congressman Edsel Lagman? Ito muna, yung isa pa, no? Ano ba yung sinasabi niya kay Pangulong Duterte? President Rodrigo Duterte should confront and subdue religious oligarchies, unduly pressure the faithful of their adherents to follow their electoral and policy choices and decisions. Okay.
isa-isayin po natin, ha. Sabi ni Ed Seligman, Pangulong Duterte, kung totoo yung sinasabi mong bubuwagin mo yung oligarkiya, isama mo yung religious oligarchies. Okay? Dahil merong isang relihiyon na ang kanilang mga pinamumunuan ay pinipressure nila, no? Para sumunod sa electoral policy and choices and decisions. Kung ang tinutukoy niya rito, 'di ba? Isa lang eh, isa 'yung tinutukoy niya, eh, no? Sino ba 'yung relihiyon, no? Basically, hindi niya tinutukoy dito 'yung religious group. Sino-sino ba 'yung mga religious group na mahilig magkumbinsi sa kanilang mga pinamumunuan na makialam sa politika, 'di ba? Nariyan nanguna diyan 'yung kinabibilangan natin. Hindi lang tayo ganap na marami naman sa ating mga Katoliko ay katulad ko. Baka nga mas marami o pinakamaraming bilang ng Katoliko ay katulad ko na pag may okasyon lang, pag Pasko lang, pag may kasal, binyag, etc. No? Occasional Catholics, no? Pero hindi natin madideny na kada mag-apply ako ng aplikasyon, sa lahat ng ina-applyan ko, ay ako ay Roman Catholic, no? Yan, Roman Catholic. Sino pa ba yung mga grupo na mahilig magsabi na mag halos lahat naman halos lahat po ng grupong politika, pero yung influential, yung ma-influensya, alam natin yung tinutukoy niya rito, no? Ay, ang pinagtataka ko sa tapang ni Ed Seligman, bakit ayaw mong tukuyin na Iglesia ni Cristo yung tinutukoy mo na namresure? Kasi wala nang iba, eh, di ba? Definitely, yung Katoliko, pinipressure naman nila. Mahilig naman sila mamressure. Actually, yung mga kaparian, at hindi lang kaparian, yung mga bishop, sa pangunguna ni Bishop Socrates, ano mong apelido ni Socrates? Villegas. Ay laging laman ng mga pahayagan, no? Na umaatake sa pamunuan ng ating Pangulong Duterte. At laman ng pahayagan yung mga sinasabi nila para sa ABS-CBN. So malamang hindi sila yun na pressure, no? Sino pa yung influential na grupo na sinasabi ni Congressman Lagman na pinipressure yung kanyang mga tauhan? O di Iglesia ni Cristo. Bakit hindi mo masabi na Iglesia ni Cristo yung binabanatan mo? Di ba? Okay. Ang punto rito, yan pa. Isa pa, yung si Congressman Marcoleta. Kung hindi ako nagkakamali, ay isa sa mga kapatiran, no? Okay. Dapat bang totoo ba si kung yung pinupunto niya rin kasi rito, kung totoo na binabanatan ni Pangulong Duterte yung mga oligarkiya, unti-unti niyang tinitibag. Yun yung termino, no? Unti-unti niyang tinitibag ang mga oligarkiya sa Pilipinas, tinatapyasan ng kapangyarihan kahit man lang sa politika. Siyempre, hindi mo matatapyas yung economic power niyan. Pero ang sinasabi rito na unti-unting ginigiba ng Pangulong Duterte sa oligarkiya, yung kapangyarihan nila sa politika, yung hindi na sila maging mga kingmakers, no? Kasi yun yung akusasyon natin sa mga oligarkiya, eh. Kontrolado na nila ekonomiya, kingmaker pa sila pagdating sa politika, kung hindi man sila mismo yung tumatakbo. Okay, sino pa ba ang tinutukoy dito ni Ed Seligman? Okay, hindi niya mapaniwalaan yaring congressional hearing dito sa franchise ng ABS-CBN. Hindi siya makapaniwala na yun ang ay nagresulta na buboto yung mga congressman laban dito sa ABS-CBN. Samantalang kaming mga hindi congressman, kitang-kita namin, no? Kitang-kita namin yung mga paglabag. Hindi nga paglabag lang na ABS-CBN, eh. Yung paglabag din, no? Yung pagpapaikot ng ABS-CBN at inalaw, 'di ba? Yung hindi pagbabayad ng tamang buwis ay inalaw yan ng BIR. Yung hindi pagbabayad ng tamang buwis ay inalaw ng PESA. Yan, nabuksan sa amin yan.
Wala siyang tiwala sa mga congressman. Kami ngang pangkaraniwang tao, nabuksan sa amin na hindi na dapat bigyan ng prangkisang ABS-CBN. E binibintang niya ito sa religious group na very influential na mamresure. Eh bakit hindi mo tukuyin na ang tinutukoy mo ay Iglesia ni Cristo? Okay? Totoo naman na very influential ang Iglesia ni Cristo. Pero, yun ay sa pagitan ng kanilang pamunuan at ng kanilang mga pinamumunuan. May narinig ka ba na headline sa mga dyaryo o sa mga TV na nagsalita yung pinakamataas na pinuno nila? Sino ba pinuno ngayon? Isa sa mga anak ng Manalo, di ba? Eduardo Manalo yata ang pinuno. Pasensya na kayo, yung mga kapatiran natin. Hindi po kasi ko iglesia, kaya hindi ko alam. Sa pagkakalam ko, kung hindi ako nagkakamali, Eduardo Manalo po yata ang pinakapinuno nila. Narinig ba natin yan na nagsalita? Na na-picture nyo ba yan sa Inquirer? Na nagsabi na huwag nyong iboto yung ABS-CBN? Katulad ng panawagan. Ang alam ko ng pinakamataas, si Bishop Villegas, Socrates Villegas. Kasi si Tagle nasa room na. Yan ay nakikita natin, nababasa natin, napabor siya, nabigyan ng prangkisang ABS-CBN. Narinig nyo ba yung mga pinuno ng Iglesia ni Cristo na nagsabi sa dyaryo at sa radyo at sa TV na makialam kayo, yung mga iglesia na mga congressman namin, huwag kayong bumoto. Sinabi ba nila yan? Kung sinabi nila yan, hindi naman tayo umatin ng kanilang mga pagsisimba o pagsamba. Kung sinabi nila yan doon sa kanilang simbahan at hindi naman na-picture sa Inquirer, sa Philippine Star, sa ABS-CBN o sa GMA, araw-araw po ako nanonood at nagbabasa ng balita, wala akong narinig na sinabi ng iglesia na suportahan natin, i-reject ng mga congressman naming Iglesia ni Cristo o yung mga pressure niya, yung mga congressman na iboto niyo yan o kami magagalit. Wala po kaming narinig na ganyan. Kung inutusan nila yung kanilang pinamumunuan sa loob ng kanilang simbahan, ibang usapin yun sa pagitan nyo ng pinuno at ng kanilang pinamumunuan. Pero hindi nila ginamit, wala kong naalala, sa buong pagsalang ng ABS-CBN, wala akong nabasa sa dyaryo, wala akong napakinggan sa TV na nagsalita yung pamunuan, yung mga Manalo. Nagsalita sila o kung sino man yung bukod kay sa mga Manalo, kung sino man yung matataas na pinuno ng iglesia, wala akong narinig na sila ay nagsalita sa dyaryo o sa radyo o sa TV na sila ay kumukontra dito sa ABS-CBN Franchise Renewal. Kaya napakalinaw po, mga kapatid, na itong mga binibintang na to ni Edsel Lagman, kung hindi naman iglesia yung tinutukoy niya, sino pang influential na religious group na tinutukoy niya? Di ba? Walang ibang pinatutungkulan yan kung hindi yung iglesia ni Cristo. Wala akong narinig. Kung meron sa pamunuan nila at sinabihan yung kanilang mga tagasunod, hindi tayo dapat makialam dun. Sa pagitan yun ng kanilang paniniwala sa kanilang grupo, katulad rin lang yan, na hindi po pwedeng pakialaman tayong mga Katoliko kung bakit tayo nagkakagulo tuwing pista ng Nazareno, 'di ba? Milyon-milyon ang lumalabas para makipahid dun sa itim na Nazareno. Wala rin silang pakialam dun. Paniniwala natin 'yun. Ganun din 'yun. Bakit natin pakikialaman yung paniniwala nila kung naniniwala sila na ang dapat ang mga iglesia ni Cristo ay mayroong dapat sinusuportahan sa pag may eleksyon? Paniniwala ng kanilang pamunuan yun at yun ay sinusuportahan
ng mga pinamumunuan. Dahil hindi naman yun na katulad ng iniisip natin na, na sila ay biktima. Hindi po yun. Pwede naman silang umalis sa iglesia kung ayaw nila yung ganun. Katulad rin lang na tayong mga Katoliko ay pwede rin tayong umalis sa Romano Katoliko kung ayaw natin yung sinasabi sa atin. Eh, kahit ba ano sabihin ni Socrates Villegas, kung hindi naman ako pabor sa kanya, bakit ako aalis sa Romano Katoliko? Eh, nauna pa yung Romano Katoliko kaysa kay Socrates Villegas. Di ba? Kung merong masyadong nakikialam sa politika dito, hindi po yung Iglesia ni Cristo. Kung hindi yung simbahang Romano Katoliko, sa pamumuno ni, wag na natin isama yung mga sumalangit na wa mga kaluluwa. Ilang makaparian, yan namana nila yan kay Cardinal C. Biglang binanggit din. Na makialam sa politika, magmula noon, lagi na nakikialam. Yan CBCP na yan. Laging, para silang ano, no, yung pag nababanggit yung mga dilawan, kung ano yung posisyon ng mga dilawan, yun din ang posisyon ng mga kaparian dito sa Pilipinas. Kaya, ang sinasabi natin, ha, Edsel Lagman, Congressman Edsel Lagman, kung wala kang tiwala sa mga kapwa mo, Congressman, na ang dami-dami na kada ini-interview mo sila, ano yung kaisahan? Lagi kasama sa nung natuklasan nila yung hindi nagbabayad ng sapat na buwis yung ABS-CBN. Naging dahilan kaya sila bumaliktad. Actually, may dalawang author ng bill na bumaliktad matapos marinig yung mga panig ng mga, huwag nyo kami sabihin na nasagot lahat ng ABS-CBN. Tamang nasagot nila pero hindi ka panipaniwala ang kanilang makasagutan. Ha? Tamang nasagot nila eh, kahit naman pabalang eh, pwede mo sagutin. Pero nakumbinsi ba nila na tama yung mga sagot nila, hindi nyo kami makukumbinsi. Napakasimple. Magbabayad ng tax 2.5 billion. Ang binayaran 152 million. Yan ba ang tawag nyo sa compromise tax? Yung Big Dipper nakatipid ng 3 billion na tax. 3 billion! Alam nyo ba kung gano'ng kalaki yung 3 billion na tax? Daig pa nun yung issue kay ERAP kung bakit siya natanggal. Ha? Wala pang 1 billion yung waiting money ni ERAP. Daig pa niyan yung Yolanda at saka yung kinita ni Napolis mismo. Ha? Nung issue dito kay Pinoy. Oh. Eh galit na galit nga tayo, naghahanap tayo ng pondo, nasaan yung pondo na Yolanda? At galit na galit tayo nung natuklasan natin yung PDAF Queen na sinapolis. Pagdating dito, 3 billion, isang kumpanya, natuklasan ngayong panahon ni Pangulong Duterte. Sasabihin natin na baliwala lang yun, yung nakatipid ng tax na 3 billion dahil sa Big Dipper, dahil sa kagagawan ng Big Dipper na ginawa ng para pinayagan ng PESA. Imbestigahan niyang PESA na yan. Pero hindi mo kami makukumbinsi, Congressman Lagman, na ang dahilan kung bakit hindi pinayagan ng mga kapwa mo, Congressman, ang pagbibigay ng prangkisa, ha, ay pre-nature sila ng Iglesia ni Cristo. Okay, maaring hindi ka demanda ng libel ng Iglesia ni Cristo dahil hindi mo sila pinangalanan. Yun na nga ang pinagtataka ko, napakatapang mo bilang congressman, no? Bakit hindi mo napangalanan yung grupo na yan? Ako, ang paniniwala ko dyan, ang basa ko sa'yo, Iglesia ni Cristo yung tinutukoy mo. Natatakot ka rin sa Iglesia ni Cristo? Yan yung sinasabi natin eh. Nakakatakot kasi, kaya kayo natatakot lahat, ha? Dahil etong relihiyon na to, may kaisahan sila. Nakikiisa yung kanilang pinuno, ha? Nakikiisa yung pinuno nila sa kanilang mga pinamumunuan. O nakikiisa yung pinamumunuan nila sa kanilang mga pinuno. At nasasaksihan natin 'yan.
hindi naman tama na pagbintangan na, wala naman sa dyaryo na nakialam sila dyan. Hindi sila in-interview man lang. Hindi ko nga kilala ngayon. Basta ang alam ko, nalilito pa nga ako kung Eduardo Manalo ba yung pamunuan. Basta alam ko, isa sa Manalo. Dahil hindi sila mahilig maglalabas sa TV. Walang balita. Pero ito malamang, dahil sa sinabi mo na to, Congressman Edsel Lagman, ay mai-interview na yung mga kapatiran ng iglesia. Titignan natin kung ano magiging sagot nila dyan. Wala ka namang ibang tinutukoy. Ha? Isa lang eh, an. Ang ibig sabihin, isang grupo lang to na tinutukoy mo. Imposible naman na yung El Shaddai. Dahil yung El Shaddai ay sumuporta dito kay Atienza. O, alam naman natin si Atienza kung ano ang sinusuportahan niya. Sinusuportahan niya yung 25 years franchise muling pagbibigay sa ABS-CBN. Ang inuutos mo, ha? Inuutusan mo ang Pangulong Duterte na kumprontahin at isubdue itong religious group na to. Inaano ba si Pangulong Duterte? Di ba? Bakit niya naman? Perception mo lang na may oligarkiyang nagaganap. Ang meaning kasi ng oligarkiya, di ba? Yung meron kang political and economic power, ilan lang kayong kumukontrol sa ekonomiya at politika ng Pilipinas. Kung sa tingin mo yung Iglesia ni Cristo ay kasama dyan, hindi apektado ang Pangulong Duterte. Bakit naman siya? Bakit niya naman kakalabanin ang isang religious group na hindi naman siya inaano? Kaalam naman natin lahat ay nananahimik naman sila at hindi nakikialam. Ang pinakikialaman lang nila yung kanilang mga pinamumunuan. Kung ang pakikialaman mo lang ay pinamumunuan mo, hindi nga sila nakikita sa dyaryo, radio, TV, hindi sila kasama dun, no, sa dapat kinakalos at puno na ang salop. Hanggang dito na lang, mga kapatid. Hanggang sa muli natin pagkikita-kita. Dito pa rin sa inyong paboritong tambayan, isyong panlipunan, Badong Aratlis po.